Hello kakabsat, mga tayon. May rabongkin sa luyot. May gasusok pa eh. Bagong luto. Tapos may pritong tilapia tayo. Gimas and George. Pero pray muna tayo bago tayo kumain kakabsat. Lord, maraming salamat po dito sa blessings. Basbasan niyo po itong pagkain ito at magsilbing lakas sa aming pangangatawan at magamit namin pang-araw-araw. Maraming salamat. In Jesus' name I pray. Amen. Yung may kain kakabsat, syempre higop muna tayo habang mainit pa. Ay napang. Diyos ko po Rude, nag-iimas ng George. Tapos may green tea tayo. Rabong saluyot. Ay mas datoy. Comfort food ng mga Ilocano, kabsat. Ayan. Sa kantog fish iktisili. Unang subo para sa inyo, kabsat. Saluyot. Green tea. Nay mas tira bang kinsaluyot. Thank you, Lord. Lord, maraming salamat ulit dito sa blessings na napakasarap. Maraming salamat.